Ito na po yung ipapalaman natin sa ating chicken. Ito ay lemongrass, siling green, lemon, bawang, at sibuyas. Una, lalagyan ko lang po ito ng lemongrass. Lalagay na rin po natin sa loob niya yung sibuyas. Bawang. Ating lemon. At ang ating siling. After 30 minutes po, ito po yung kinalalabasan niya. Ngayon naman po, ang gagawin ko dito, papahiran ko po ito. Ang sauce na ito ay ginawa ko lang po, combination ng soy sauce, oyster, olive oil, at magic sarap. 5 minutes lang po. Hiran ko po ulit ng sauce. Thirty minutes po ulit. Balik na rin naman po isang beses.